Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Piat, Cagayan. So ayan, so nakikita nyo naman yung aking background. So andito nga yung famous church na Our Lady of Piat, wherein yung Piat Cagayan din is tinagurian siya na Pilgrimage Center of Cagayan Valley. So bali ito nga guys, yung Our Lady of Piat is puntahan ng mga deboto, hindi lang dito sa bayan ng Piat, kundi na rin sa karatig bayan ng Piat, dahil nga paniniwala ng mga deboto na ito nga ay nakapagpapagaling daw ng may sakit, at marami daw na mga dasal ang natutupad kapag isa kang depodo dito sa Our Lady of Piat. Bali kung makikita nyo guys, under construction yung sa harap niya. Ayan. Mas lalo siyang pinapaganda. Ayan. So ayan guys, bali yan yung surrounding ng church. Ayan. Ano may isa kasta? So guys, bali dumaan ako dito kasi may nagtitinda ng taba. Kunin mo to? Hindi, ilasin na dito. Ate, magkano dito? 25. Hindi 20? 20 na lang. Eh ito, 30 yan. saan gawa to? Ate Latang. Ni Agnes. Mano tilima. 120. Ayan. Barbaro lang atoy. Babaro na kita sir. Hampay nga nakuha kami. Nawabing na. So guys, bumili ako ng pawa. Ito yon kasi favorite ko to dati. So binabalik. Ate, balik kay lakod tuyan. Si Wednesday. pawa. Labayan kami tuye. So guys, ito yung pawa, oh. Masarap siya. Madina, basta siya nung Kadumot ate kitain nyo. damit sir. Para kusina. Ah. Pawa ma'am. Para may bili ng pagkain ng mga anak, Mga apo, mga ganon. apo, lalo Hindi lang mga sa apo. pagkain. Ay, apo. Ano din kami sa Hindi, ma'am, pinag-aral may ng mga maliliit din anak. siya. Wow, ang galing. Sige ate, salamat. Thank you. So hi guys, bali tapos na ako na nakapagmas. So ayan, nakabili lang ako ng pawa. Ito, at saka yung taba ako kasi yung mother ko kasi ayun yung ginagamit nila for, alam mo yun, nga. Hi guys, our next stop would be Tuguegarao. Stay tuned guys and let's find out kung ano ang pwedeng i-offer sa atin ng Tuguegarao. Tara! So ayan, bali dumadaan tayo ngayon dito sa longest river bridge ng Pilipinas. Yan ay ang Buntod Bridge ng Tuguegarao City, na kung saan kumokonekta ito sa bayan ng Tuguegarao at sa Solana at iba pang bayan ng Cagayan. Yes, ayun nga guys, bali sinasabi rin nila na yung travel time nung tong bridge na to is nagtutugma siya kung gaano katagal kinakanta yung lupang hinirang. So ayan, so pero ako personally hindi ko pa na-try, pero yun yung sinasabi ng iba.
guys, bali ito yung typical na pansiteria ng Tuguegarao na kung saan lahat makakakita ka nito, bawat sulok ata ng kalye ng Tuguegarao meron nito. Sobrang dami na ng pansiteria. Tapos ito na yung ating sibuyas guys, self-service siya. Ikaw mismo yung maghihiwa ng sibuyas mo, hindi lalagyan lang ng toyo at saka kalamansi. Tapos ito na yung ating pansit batil patung. Ayan, super sarap niya guys. Try nyo din pag napunta kayo dito sa Tuguegarao. So ayan guys, aside from pansit batil patung, isa pang sikat na pagkain dito sa Tuguegarao ay ang chicharabaw. So ayan, ito nga dito natin mabibili ang chicharabaw dito sa Lighthouse. So ayan. So actually guys, naubusan sila ng stock pero maya-maya magkakaroon daw. Actually nagkaroon na tayo, nagbigay na sila ng number kanina. So ayan, nakakuha na tayo. Then hopefully makakabili tayo ng chicharabaw.